So raga, kumusta raga? Welcome po sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Importante po ang pag-uusapan po natin kasi sa vlog po na to, magbibigay po ako sa inyo ng info na maaari po na mabago ang kalagayan po o kaya ang future po ng iyong pamilya. Para po sa mga kababayan po natin dito po sa Italia, na hangad po ninyo na makasama po ang inyong pong asawa, ang inyong pong mga anak o kaya naman ang inyong pong mga magulang, panoodin mo po ang vlog po na to para magkaroon ka po ng idea, ano po, magkaroon ka ng guide tungkol po doon sa ricongiungimento familiare. Ano ba ito? Ano po ba yung nulla osta? Ano ba yung mga requirements? Saan ba dapat magpunta para po mag-process po nito? Ano ba ang kailangan, yung required na ready to o yung kita mo? Malaki ba ang magagastos sa pag-aayos po nito? Iisa-isahin po natin ang mga detalye po, ang mga sagot po sa mga bagay po na yan. Pero bago muna po rin tayo magtuloy-tuloy, halimbawa pong nanonood po kayo sa cellphone o kaya po sa tablet, tingnan muna po dito sa taas kasi baka nandyan pa rin si Open App. Paklik muna po kay Open App bago po kayo magtuloy-tuloy ng panonood. Grazie po sa inyo. Ang ricongiungimento familiare po ay ang pagbibigay po ng permiso, ano po, sa mga naninirahan po ng regular dito po sa Italia ng mga non-EU nationals. So kasama po tayo dyan mga Pilipino. Na ang kanila po mga pamilya, ano po, na naninirahan doon sa ibang bansa, which is sa our case po na doon sa Pilipinas, ay makapasok po, ano po, makapanirahan po kasama mo po dito sa estado ng Italia. Ito rin yung tinatawag na family reunification process. Sa mga Pilipino, tayo ang tawag po natin dyan normally ay pagpipetisyon. Sa pagprocess po nito, kailangan mo pong mag-secure ng nulla osta. Ito po yung authorization, yung pong permission, clearance po iyan na kailangan mo para yung iyong pamilya makapasok po dito sa Italia at makapanirahan kasama mo po. Sa pagpetisyon po, syempre meron pong kondisyon. Una po dyan ay kailangan ay either na meron kang karta di sojourno o kaya naman ay permesso di sojourno na normale. Kahit po anong motive po ng iyo pong sojourno, pwede po dito ha, applicable po yan. Kasi di po ba, marami pong mga klase po, motivo po ng permesso di sojourno. Siyempre po, dapat yung ating pong permesso di sojourno ay valid. Pero maaari nyo pong itanong, paano naman kung na-expire na at nagre-renew po ako? Pwede nyo pong gamitin yung pong recibuta na ibinigay po sa inyo ng posta nung kayo po ay mag-renew, nung mag-process po kayo, ipasok nyo po yan sa posta. Next question naman po na importante din, sino naman na member ng iyong pamilya ang pwede mong ipetisyon? Isa-isahin po natin, ano po? Yung pong iyo pong asawa, pero syempre dapat hindi kayo legally separated at yung pong iyo pong asawa dapat ay hindi po minor. Ibig sabihin, dapat ang edad po niyan ay 18 years old and above. Pwede rin po yan, applicable rin doon sa mag-asawa na civilly united. Ang isa pa po ay yung pong ating minor de edad na anak. Kahit po yan ay anak natin doon sa isang partner natin, sabihin natin na hindi naman kayong kasal, pwede rin po yan. Basta yung isang magulang, nagbibigay po ng consent na papuntahin mo po sa Italia yung inyo pong anak. Papaano naman kung ang anak ay higit na ng 18 years old? Pwede rin po yun dahil kung halimbawa yan po ay merong kapansanan. Last naman po ay yung pong iyo pong magulang na wala pong ibang anak dyan po sa Pilipinas. O kaya naman yung magulang mo ay 65 years old pataas, pero hindi po siya kayang sustentuhan ng mga anak na kasama niya po sa Pilipinas dahil po sa pangangailangan niya, dahil halimbawa po ay meron pong matindi pong sakit. Siyempre po, kung meron pwede na ipetisyon, meron din naman na hindi pwede. Ang hindi po pwede ay yung po mga second degree relatives. Yan po yung kapatid mo, yung pong iyong pong tiyuhin, tiyahin, lolo at lola. Hindi po yan po pwede. Kasi dito po sa family reunification, ang kailangan lamang po, ang pwede po na ipetisyon ay yung pong first degree relative. Which is yun nga po yung asawa mo, yung mga anak o kaya mga magulang. Additional requirements pa po, una na dyan ay yung pong alojativa. Hindi po ito yung normaling alojativa. Kailangan po ang purpose po ng pagkuha mo ng alojativa ay specified doon na para sa ricongiungimento familiare. Which is, pagka po ganun, kailangan ng impianto ng gas, ng luce, marami po dapat na asikasuhin. Usually po ay 15 square meters para po sa isang tao. So halimbawa na dalawa na nakaresidensa doon sa bahay na gagamitin mo yung alojativa at dalawa rin ang iyo pong ipipetisyon, ang kailangan po sukat ng bahay ay at least 60 square meters. Yan po yung ideal.
Pero ito pong alojativa ay ina-apply po ito sa komune. Kaya maaari po na komune by komune, meron po silang iba't iba po mga regulasyon. Nagawa na po ako ng vlog kung paano po mag-apply po niyan dito po sa komune de Milano. I-check nyo na lamang po yung link sa baba para po magkaroon kayo ng idea. Sunod po ay kailangan na yung pong aplikante, yung pong magpipetisyon, kailangan ay meron pong sapat na ready to. Mamaya po, i-detalye natin ano po, kung ano po ba yung dapat na ready to ng isa pong aplikante para po makapagpetisyon. Last po ay health insurance. Kung sakali na ang ipipetisyon mo po ay yung pong iyong pong magulang na over 65 years old na. Ngayon naman po ay ibibigay ko po sa inyo yung mga dokumento po na kailangan. Yan po ay i-insert natin, isasama po natin doon sa ating application. Isa-isahin po natin. Number 1 po ay copy po ng iyo pong permiso de sojourno o kaya naman ay karta de sojourno. Number 2, photocopy ng passport mo po at saka nung papupuntahin po dito sa Italia, yung membro ng iyong pamilya na pinipetisyon mo. Next naman ay certificado di familia nung aplikante po na nasa Italia. Sunod naman ay marriage certificate, dapat ay translated at legalized. Siyempre po, kailangan yan kung ang asawa ang papupuntahin po dito sa Italia. Sunod naman po ay dokumentasyon na nagpapatunay ng relasyon. Kung halimbawa na anak ang papupuntahin, ay di kailangan po ng birth certificate po ng anak. Ano po? Sunod naman, gaya ng ating nabanggit po kanina, yung idonita alojativa na galing po sa komune. Isa naman po, regarding po doon sa ating kinikita, kailangan natin mag-present po ng code 730 o modelo unico. Ito pong mga susunod ay case-to-case basis. Ano po? Halimbawa, kailangan mo po ng modelo S2 kung ikaw po na aplikante ay isang ospite. Dito po ibig sabihin, yung may-ari po ng bahay ay nagdi-declare po na sumasang-ayon po siya, natatanggapin niya bilang ospite yung pong miyembro ng iyong pamilya pagdating po dito sa Italia. Modelo S1 naman ang gagawin kung ang aplikante mismo ang ospite at ang miyembro po ng pamilya na pupunta sa Italia ay mas bata po o under 14 years old. Modelo S3 naman kung yung pong aplikante ano po ay isang laboratory subordinato na kailangan po dyan yung employer ay magagawa po ng certificate o patunay na ini-employ niya po bilang isang trabahador yung pong aplikante. Before we continue po ha, gusto ko muna po mag-shoutout kay Pinoy Edit Channel. Isa rin po yung YouTuber dito po sa Italy. Sana po ay masuportahan niyo po din siya. Sana po ay mabisit niyo po yung kanyang channel, mapunod niyo po yung kanyang mga videos at mag-subscribe din po kayo po sa kanya. Ganun din, shoutout po sa lahat ng mga certified dragas. Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at hindi nyo po ako iniiwan. Ano po? Kung halimbawa na bago ka pa lang po dito po sa akin channel, welcome po sa iyo. Sana rin po ay mag-subscribe po sa akin channel at hit mo rin yung notification bell para lagi kang magiging updated. At kung kayo naman po ay dati nang nanonood din po sa akin po mga videos at nagkataon na nabigyan ko po kayo ng impormasyon, kahit pa paano po ako nakatulong sa inyo at gusto nyo po akong pagkapihin, pwede nyo po yung gawin. Just be a member of my channel. Wala po kayong gagawin kundi pindutin nyo lamang po yung join button para po kayo ay maging member ng aking channel para po kayo maging certified draga. Just in case din po sa tingin ninyo makakatulong po sa iba ang aking pong video po na ito, huwag nyo pong kalimutan na i-share din po ito po sa kanila. Kumusta din kay Dopio GR kasi nagtatanong po siya tungkol po doon sa kailangan pang ready to kung halimbawa na magkakari ko po siya ng kanya pong mga anak. At dahil po dyan, i-detalye na natin ngayon kung ano ba ang kailangan ready to ng isang aplikante, ng isang magpipetisyon para makuha niya yung kanya pong mga mahal sa buhay makarating po dito sa Italia. Take note lamang po ha, applicable din po itong ready to na ating pag-uusapan po ngayon just in case naman na ikaw ay mag-a-apply o plano mong mag-apply po ng karta di sojourno. Ibig sabihin, pareho lang po ng ready to po na required. Ang kinita po dapat o yung ready to ng isa pong magpipetisyon ay nakabatay po yan kung magkano po ba yung asenyo sociale. At ngayon pong 2021, ang amount po ng asenyo sociale ay 5,983 euros and 64 cents. Para po makuwenta mo kung magkano ba ang ready to na kailangan, halimbawa kung ilan number po na tao ang iyo pong ipipetisyon, mag-a-add ka lang lagi ng 50% noong pong 5,983 and 64. Bibigyan ko po kayo ng example ha, yung madali lamang na kwentahin. Halimbawa po, yung basis po natin na asenyo sociale ay pagpalagay na nating 100 euro. So ang kalahati po ng 100 ay 50. So kung halimbawa na magpipetisyon ka po ng isang tao, halimbawa yung pong asawa mo, so kailangan ang ready to mo ay 150.
Kung dalawang tao naman, ibig sabihin, dalawa yung i-add mo na 50, 100 yun, plus 100 dahil doon sa asenyo sociale. So dapat, pagka dalawa ang iyo pong ipipetisyon na tao, dapat ang iyo pong redito ay 200. 250 naman pagka tatlo at 300 naman pagka po apat. So ngayon po, makikita nyo po yung actual ano po na kailangan redito. Kung halimbawa na ilan ba ang iyong pipetisyonin, yan po yung katapat po na amount. Yan po mismo yun po ha. Kanina nagbigay lang ako ng example para mas madali nyo pong maintindihan. Tandaan din po natin na ito pong redito po na ito, pwede nating isama yung redito nung kasama po natin sa ating pong nucleo familiare. Ang tawag po dyan ay yung redito nucleo familiare. Halimbawa ay kayong mag-asawang nandito, pareho kayo may trabaho, yung inyo pong mga anak ang inyong pipetisyon, pwede nyo pagsamahin yung inyong redito para po lumaki. Halimbawa naman ay isang ina, may kasama yung anak, nagtatrabaho dito, pagsamahin nyo rin yung inyong redito para halimbawa na kukunin naman yung ama o kaya naman na yung kanya pang isang kapatid. Sana po ay malinaw po yan po sa inyo yung tungkol po sa reditong required para po sa pagpipetisyon. Kung halimbawa po na okay na po yung mga documents and all conditions are met na din, ang sunod naman na tanong ay saan naman ito ipaprocess. Yung pong aplikante na nandito sa Italia ay magpaprocess po siya. At the same time, yun namang pipetisyonin na nandoon sa Pilipinas, meron din po dapat na iprocess. Yung pong magpipetisyon na nandito po sa Italia, kailangan niya mag-apply po, mag-secure po noong nulla osta. Ang pagpaprocess po niya ay online doon po sa Sportello Unico per l'Immigrazione ng Prefettura. At kailangan na isasubmit mo dyan lahat kasama yung pong mga documents na nabanggit natin po kanina. In 90 days lamang po ha, from the date of submission ng iyong pong application, upon reviewing, verifying po ng kwestura, at naging okay na po lahat, marirelease na po yung nulla osta. At kung sakali naman po na madi-deny po yung iyo pong application, provedimento di diniego naman po ang ibibigay po sa iyo. Pag nakuha mo na yung nulla osta, ang sunod naman na step ay ipapadala mo yan sa Pilipinas. At yun namang pinipetition mo ay siya namang mag-aayos po nito, mag-aayos po ng mga papeles sa Italian Embassy doon po sa Makati para po siya ay mag-apply ng entry visa. If all goes well po, nakakuha na ng visa, bibili naman ng ticket para makaparnay sa Italia. At pagdating naman po dito sa Italy, magpaprocess ulit ng dokumento, mag-aayos po ng permesso di soggiorno, motivi familiari po ang ibibigay po sa inyo. Sunod naman na tanong ay magkano ang magagastos, ay depende po yan sa inyo kung paano po ba kayo magpaprocess. Kasi pwede naman na ikaw ang magprocess. Yung pinipetisyon mo na nandun sa Pilipinas, pwede rin na siya po ang magprocess. Pero usually kasi humihingi po tayo ng tulong, ng assistance sa iba. Kaya po, nasa sa iyo na kung lalaki ba ang gastos mo o hindi. Pero just in case po na kailangan nyo po ng assistance at dito po kayo sa Milan area, I can refer you to someone. Mag-email lamang po kayo sa akin. I-check mo rin po sa baba kasi naglagay po ako dyan ng mga links dyan po sa description para po hindi ka na maghahanap. Halimbawa kailangan mo po ng mga modulo, ng mga website na andyan po, i-check nyo na lamang. That's all po sa vlog po na to. Just in case po nanonood ka ngayon at gusto mo pong mag-ayos po niyan, gusto mong makasama dito ang iyo pong mga mahal sa buhay, ang masasabi ko lamang po sa iyo, advice ko, panapanahon lamang po yan. Kung ukol, bubukol. Kasi po kung ikukumpara natin yung pag-ayos po dati sa pag-ayos po ngayon, di hamak po na mas madali po ngayon ang mag-ayos. In some cases nga po ay isang taon lamang kaya na yung po mga pinipetisyon ay maparating na po dito sa Italia. Salamat pong muli sa inyo pong panonood. Sana po kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na po ha. I-hit mo na rin yung notification bell. Piliin mo po yung all para lagi kang magiging updated. Like and follow po my Facebook page, Chad Will Guide. Sana po yung mga videos ko na ganito, matamsa po ninyo, ma-share nyo rin po sa iba. Kung halimbawa po, meron kayong questions, clarifications, meron po kayong mga suggestions, pipilitin ko po sa abot na aking makakaya na sagutin po ang mga yan. Gamitin nyo lang pa rin po yung hashtag na Chowraga Mustanaga. Bago po ako malis, sabi po na Richard, if you wanna be rich, gotta work hard. By Richard. Questo è tutto. Once again, this is Chad. And always remember, Chad will guide. Grazie raga. Alla prossima.